Hello guys! Meron na naman akong isi-share sa inyo na local dish dito po mismo sa aming probinsya. Sa inyo pong probinsya guys, meron din po ba kayong ganitong klase ng isda na nahuhuli lamang sa mga ilog? Welcome to my channel guys! This is Miss Jamie. Thank you for always supporting me. Luto serye na naman tayo guys ng isa na namang local fish na nahuhuli dito sa aming probinsyang Abra. Ito ay tinatawag na bunog. It is a freshwater fish found in the rivers of Abra. We Abreños cook this in so many ways. Pero ako, gagawin kong sinigang. Dahil gusto naming humigop ng masarap na sabaw, sinigang ang napagpasyang kung klase ng luto nito. At ito pala ang mga pansahog o kaya mga rekado. Luya, sibuyas, kamatis, patis, asin at iba pang pampalasa. At ang pampaasim po nito, syempre yung natural. Dahil nasa probinsya tayo at tagmangga ngayon. Kaya namitas kami ng fresh na Carabao mango gagamiting pampaasim. Umpisahan na natin. Sa isang kaserola, magpakulo ng 1 litro ng tubig dahil 3/4 kilo ang binili naming bunog. At guys, ang bunog dito ay nagkakahalaga ng 700 pesos per kilo. At ayan, kumukulo na ang tubig, pwede na natin ilagay ang mga rekado. Unahin natin si patis at isunod ang mga iba pang sangkap kagaya ng asin, kamatis, luya, sibuyas. At takpan at hayaang kumulo ng ilang minuto para mag-blend ang mga iba't ibang sangkap. After 3 minutes, tignan natin. Naamoy ko na ang aroma niya. At tikman natin para ma-check kung ang level ng alat para makapag-adjust. At syempre, kung matabang, magdagdag lamang ng asin. Kung okay na, ilagay na ang ginayat na mangga, pampaasim. Ang paglalagay ng mangga ay depende na po sa inyo kung gaanong kaasim ang gusto nyo. Kasi ako katamtaman lamang. Katamtaman lamang sa aming panlasa. Tinakpan ko para mas madaling maluto ang mangga. Pagkalipas ng ilang minuto, i-check natin. Ito, pwede na. Pwede nang ilagay, isahog ang bunog na isda. Ang bunog na isda guys ay pwede rin ibang luto kagaya ng paksiw, pwede rin prito at inihaw na kadalasan pag inihaw ay pinapansahog namin sa dinengdeng. Ang dinengdeng ay popular dito sa Abra na pinaghalo-halong gulay na sa Tagalog ay tinatawag na bulanglang. Etong bunog na isda guys ay madali lamang itong lutuin. Pagka kumulo na ng ilang minuto ay pwede nang hanguin yan. Takpan po natin para mas mabilis kumulo at maluto ang bunog.
So yummy! Yummy, yummy. Konti na lang na asin. Konting-konti na. Then, after 1 minute, pwede na yan hanguin at kumain na. Let's eat na. Charan! Yo! Yo! Masarap nito, guys. At ayan na, nakakatakam. Talagang mapaparami na naman tayo ng kain dyan sa bunog, sinigang na bunog, na very organic ang bunog na yan kasi nakukuha lamang sa mga ilog. Let's eat na! Let's eat na, guys! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you for watching, guys! Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share.